Hello class! So, nandito na naman si Mami Zai upang talakayin ang tungkol sa mga samahang pangkababaihan at kalagayang panlipunan. So, ano ang epekto ng mga samahang pangkababaihan at ng mga kalagayan panlipunan sa buhay ng kababaihan tungo sa pagkakapantay-pantay, pagkakataong pang-ekonomiya at karawatang pang politika So, sila ba ay uh, nakasama na ba sa uh, politika noon sa mga bansa sa Timog at Kandurang Asya. So, nakita ng kababaihan sa Asya ang kalagahan ng pag-organisa upang maisulong ang kanilang interes at marinig ang kanilang mga boses. Pag sinabi natin boses, yung kanilang sa yung kanilang karapatan. So, bakit? Sapagkat minsan na nilang naranasan ng iba't ibang anyo ng pang-aapi at uh, diskriminasyon sa lipunan at sa kanilang pamilya. So ano ba yung mga halimbawa ng pang-aapi na naranasan ng mga kababaihan noon sa Timog at Kandorong Asya? Matatalakay po natin ngayon. So, ano yung kahalagahan ng pagkakaroon ng mga samahang pangkababaihan? So, mahalaga ang pagkakaroon ng mga kilusang pangkababaihan o samahan sapagkat um, sila ang pangunahing tagapagtaguyod ng mga karapatan ng kababaihan sila yung nagsusulong ng karapatan ng mga kababaihan So alamin natin ang ilan sa mga kilusang ito sa ilang mga bansa sa Timog at Kinurang Asya So uunahin na natin sa Timog Asya partikular na ang bansang India So sa India class um mababa ang katayuan sa lipunan ng kababaihan kababaihan. So, subalit, nung sumapit ng ika-19 na singlo, ah naging aktibo ang kababaihan sa paglahok ah sa mga mm, kilusang nagtataguyod ng reformang panlipunan So, ilan sa mga kilusang na itatag ay ang, ayan na, Barat Aslam ni Keshav Chandersen, si Arya Mahila sa match ni pandita, ramabay, at justice Renade, And then, yung barat malihan ni Perash Parishad at adjuman i-kawatin i-islam ni Amir Unsa. So, itong mga kilusan na to, ano kaya yung kanilang um, gustong iparating? Ano yung mga karapatang pagkababaihan na tinutukoy ng mga kilusan ito? So, ang mga kilusan ito ay Uh, upang maisulong ang karapatan sa edukasyon ng mga kababaihan sa India. Yan so yung mga nabanggit na mga eulosan na to ay tumutukoy sa karapatang edukasyon ng mga kababaihan sa India. So ngayon um, ang Women's Indian Association noong 1917 class at ang National Council of Indian Women noong 1925 Ayan ay nangampanya sa mga mambabatas upang magdulot ng um, mga pagbabago ayan sa pamumuhay ng karaniwang kababaihang indiano. Ayan. So, tinalakay ng All Indian Ayan, tinalakay ng All Indian are All Indian Women's Conference ang mga isyu sa paggawa reconstruction ng mga kanayunan, opio at batas ukol sa bata o maagang pagpapakasal. And, alam nyo ba class na noong 1851, um, ang mga union yan, sa industriya ng tela o yung mga babaeng gumagawa ng tela ay nangampanya rin laban sa child labor. Okay, so pag sinabi natin child labor class, ito ay tumutukoy sa maagang pagtatrabaho ng mga bata. Ayan. So, yun yung sinulong ng union ng industriya ng mga bata. So, so, next, ayan, the Indian Factory Act. So, binigyan naman ng um, pansin ng Indian Factory Act of 1891 kapitan, hindi makatarungan ng oras ng pagtatrabaho ng mga kababaihan. So, tumutukoy siya sa oras ng pagtatrabaho ng mga kababaihan. Sobrang haba po kasi ng kanilang pagtatrabaho. So, binigyan pansin din ng All Indian Coordination Committee ang mga issue tulad ng binipisyo sa pagbubuntis, ano ba yung mga dapat na matanggap ng mga kababaihan kapag sila ay bunti. Kaya yung rin sila sa sahod, siyempre kailangan ng equality sa kanila sa bunti talaga. Pagkakaroon ng mga facility sa daycare, when we say daycare, ito yung paaralan sa mga ano batang nasa edad 5 sa ating bansa. So, pero isang babae ang nanguna sa um, pag sa mga kababaihan si Sarojini Naidu. so uwa at umibig. Yan ang kanyang naging um, starting point para ipagtanggol ang karapatan ng mga kababaihan ay hinihingi ng mga kababaihan na kaba kababaihan gumagawa English di po ba? Ang bansang kanluraning na nakasakop sa India ay ang Great Britain, di po ba? Sabi ko sa inyo, maaari natin silang sabihin English o sa, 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 sa English, sila ay British. Ayan. So, yun yung kanya naging starting point para ipagtanggol yung karapatan ng mga kababaihan. So, ano pa yung ginawa ni Sarojini Naidu? So, ginawa pa niya Pinabunuan din niya ang Women's Indian Association. So, ano naman ang tinutukoy ng um, kilusan na to? So, ang tinutukoy ng kilusan na to ay um, siya upang ang kababaihan ay mabigyan ng karapatang bumoto noong 1919. So, yun yung um, gustong makuha o makamtan ng Women's Indian Association magkaroon ng karapatan ng mga kababaihan na bumoto sapagkat so wala silang karapatan. Di ba ba sabi ko sa inyo noong una, wala silang karapatan sa politika. Ayan. And then, noong 1950 class, ayan na nga, ang karapatan ng bumoto ay iginawad na sa mga kababaihan. So, naging legal na. Pwede nang bumoto yung mga kababaihan noong 1950 happy. Ngayon, ano naman kaya ang ibig sabihin ng Factories Act of 1948? Ano naman kaya ang tinutukoy ng kilusan na to na pinamunuan ni Sir Eugenie Naidu? So, ang kilusan or ang Factory Act ng 1948 class ay ipinagbawal niya ang pagtatrabaho naman na makababaihan sa mga delikadong uh, makiniriya habang umaandar ang mga ito. Ibig sabihin po, hindi po pwedeng magtrabaho yung mga kababaihan sa mga delikadong machines. Yan so yun po yung tinutukoy o sinasaad ng Kilosang Factories Act of 1948. And then, Okay, so ano naman kayang ibig sabihin ng Mines Act of 1952. So, ang Mines Act of 1952 naman class ay tumutukoy sa paghihiwalay ng palikuran or CR ng mga lalaki sa babae. And then, the Hindu Marriage Act of 1955 ay tumutukoy sa um, legal na pagkakaroon ng divorce. Kasi noon sa India, bata ka pa lamang, ina-arrange marriage ka na. Kaya nung um, pinamunuan ni Sarojini Naidu na kung saan pwede nang maghiwalay ng legal na proseso ang mga mag-asawa. At mas may karapatan ng pupili ang lalaki o ang babae, I mean, ng kanyang mapapangasawa. Okay, so ilan pa nga sa mga naging kilusan na umusbong sa India o kilusang pangkababaihan na umusbong sa India ay ang kilusang shahada. Ayan, shahada, Shamik. Ayan, mga yan, Self-Employed Women's Association, United Women's Anti-Price Rise Front, and NAB Nirman. So, Ma'am Zai, ano po kaya yung mga tinutukoy ng mga kilasan na to? So, ang tinutukoy po ng mga samahang pangkababaihan na to ay um, tinutulan po niya ang um, issue gaya ng karahasan, sa tahanan at hindi makatarungang pagtaas ng presyo ng mga bilihin. So, yan po yung tinutukoy ng mga ilusan na ating binanggit. Yan kasi kahit na nasa bahay na ang mga kababaihan ay nakakaranas pa rin sila ng karahasan. So, imagine nyo yung class. So, dapat ang bahay, safety sila doon, pero hindi. Mas nakakaranas pa sila ng karahasan. Okay. Ngayon, ayan, mula India, lumipad naman tayo patungong Pakistan. So ano naman kaya ang mga kilusan na nabuo upang ipagtanggol yung karapatan ng mga kababaihan sa Pakistan. So, um, ang participation po ng mga kababaihan sa Pakistan ay bunga ng pakikipaglaban sa mga mananakop bago pa ang 1947. Ngayon, ang kababaihang Muslim ay naging aktibo sa paghingi ng pagbabago sa edukasyon. So, education din yung kanilang pinipinpoint. Kaya, gusto nilang magkaroon ng mga samahang pangkababaihan. Ano pa? So, pinamunuan nga po sila ni Shed Amkan, ayan, na aktibo siya sa tinatawag nating kilosang kilafat. So, ang kilosang kilafat class ay itinatag, ayan, kay Turkish kilafat. So, Um, so si Shed ang Kilafat, yan, isa rin siya sa mga namumuno sa kilos ng Kilafat upang pagsuporta kay Turkish Kilafat. Ayan. So, ano yung naging simbolo ng kilusan na to? Yung simbolo siya o naging simbolo ng pagkakaisa ng mga Muslim, gayon din class, ang naging aktibo sila sa panghingi ng isang malayang Pakistan. Ibig sabihin, ang gusto nilang maging malaya yung kanilang bansa. Okay. Sa pagpapatuloy ng ating lesson class, um, ang Pakistan po ay may malakas na kilusan pang kababaihan na nakatulong upang ipagtanggol ang proseso ng demokrasya sa bansa. Okay. Pag sinabi natin demokrasya class, ng last lesson natin, di diba, ito po ay tumutukoy sa pantay na karapatan ng mga tao in terms of politics, in terms of um, lipunan, pamahalaan, ekonomiya, ayan po ang demokrasya. Ngayon, sa panahon ng pamamuno ni Zulifar Ali from 1971 to 1977, So, nagkaroon ng pagbabago sa pagtingin sa mga kabaihan. So, ano kayo yung mga pagbabago na um, ng panahon ni Ali. So, ang mga pagbabago ito ay okay, sa pamagitan ng 1973 sa Ligang Batas, may, may mga provision na nagbigay ng uh, pantay na karapatan sa kababaihan. So, ano yung pantay na karapatan? Ayan, sa mga kababaihang Pakistani. Ito po yung pwede na po silang magkaroon ng pwesto sa gobyerno. Yeah, yun po yung yun po yung naging yun po yung pinuntukoy ko pantay na karapatan sa mga kababaihang Pakistani. Meron na po silang karapatan sa katunayan, meron na pong ang um, Yan, sampung bahagdan or 10% sa assembling uh, panaligyan. Meron ng mga babae and mga kababaihan ay nahirang na, ano, nahirang sila sa matataas na posisyon ng pamahalaan. Ayan. So, um, ang ilan sa mga samahang naitatag ng kababaihan sa gitnang bahagi ng 1970 ay pinumunuan ng mga may pinag-aralan. Noong 1970 class, ayan, may mga kilusan na umusbong sa Pakistan. So, syempre, mayroon din itong um, may mga babae na talagang gusto nilang magkaroon ng karapatan sa edukasyon at sa pa-pamahalaan kung hindi nyo class napapansin di po ba sa um India ang gusto rin nila magkaroon is karapatang edukasyon at karapatang pamahalaan gusto nilang magkaroon ng pwesto di po ba kanina meron tayong tinutukoy na um, karapatan bumoto ng mga Indians okay so next so alin ang al al mga sumusunod na mga ang umusbong sa Pakistan ayan kilos ang Ayan, sa Kabah Pakistan. So, ayan. so, ang United Front for Women's Rights or the UFR UFWR, ang Women's Front or RAT at Sikirat GA, nasa kalaunan ay naging instrumento sa pagkakaroon ng Women's Action Forum or the WAF. Okay, so kung mamarapatin yung class, pag sinabi natin Women's Action Forum, mean or I mean forum ayan so pasensya na kayo sa ating typographical error ayan so sa paglipas ng mga taon class um pinangalagaan nilang mga karapatan ng mga kababaihan so yung waf yon pinangalagaan yang karapatan ng mga kababaihan sila rin ang nakapag-usap sa mga pinuno ng pamahalaan at mga partidong political tungkol sa mga issue sa mga kababaihan. So, ano-ano ba yung mga issue tungkol sa kababaihan? Mga sexual harassment, yung karahasan, okay. Ngayon, pagkatapos po ng 1988 election class, oh, isinilang na ang tinatawag nating Women's Action Forum. Ayan. So, ang kanilang tinatawag na charter demand. Kung saan class, ay inilahad nila ang isang komprensihibong programang politikal para sa kababaihan. So, dahil sa impluensya ng WAF or the Women's Action Forum, so ang Sindhian, Sindhian Terik, yan, ay isang partido politikal sa Sind ay nagtagumpay uh, sa kanilang kampanya ay kampanya laban sa maagang pag-aasawa or the child marriage, polygamy, okay, pag sinabi po natin polygamy class, ito po yung pag-aasawa ng lalaki ng madaming babae. And syempre, so sa tulong ng Women's Action Forum, ayan, natulungan niyang mas makapili ng mapapangasawa yung mga kababaihan. Okay? So, yun po yung mga kilusan na na buo or almost buong na talagang um, nagbigay ito, nagbigay daan sa si pagkakaroon ng karapatan ng kababaihan sa pamahalaan, sa edukasyon, at syempre sa kanilang pansarili. Okay, so mula Indian, Pakistan. So dumako naman tayo saan? Sa Shiri Lanka. Ayan. So, ang kababaihan sa Sri Lanka class ay hindi gaanong uh, nakikilahok sa politika. So, hindi katulad ng Pakistan, ng India, na talagang pinaglilaban nila yung karapatan nilang pam politika. So, so noong 1944 election class, okay, nagkaroon ng pagkakataon ng kababaihan na ano, maipahayag ang issue tungkol sa kanila. So, uh, ano ba kaya yung issue na yun? So, ang issue ito ay may kinalaman sa mga karahasang nagaganap laban sa kanila. So, ano-ano kaya yung mga karahasan na nararamdaman ng mga kababaihan sa Sri Lanka? So, andyan na yung sinasabi kong sexual harassment, yung hindi pagrespeto sa mga kababaihan, yung wala silang karapatan pang politika, um, pang kababaihan, ekonomiya. Yeah. yan, So, yun po yung mga halimbawa ng karahasan kanilang uh, na nararanasan. So, hiniling nila sa mga partidong politikal yung mga nanalo na uh, mag dominate daw sila ng mas marami pang kababaihan na tatakbo sa eleksyon at isama sa kanilang platform o plataforma ang mga isyong kinakaharap ng mga kababaihan. So, ibig sabihin, 'Yan, gusto nilang magkaroon ng pwesto ang kababaihan sa gobyerno ng Sri Lanka upang mayroong representative ang mga kababaihan sa kanilang mga kinakaharap na isyu. 'Yan. So ano kaya yung naging resulta nito? Na Dahil sa kanilang kagustuhan, 'yan na mayroong tatakbong kababaihan sa eleksyon, pinakalakas ng nahalal na People's Alliance ang probisyon ng yan, Kodigo Penal. So, ano kaya ang Kodigo Penal? So, ang Kodigo Penal, okay, na may kinalaman sa pang-aabuso sa kababaihan at mga pagbabago uh, sa batas na may kinalaman sa, ayan na, ito na, panggagahasa or the sexual harassment at iba pa. So, yun yung nakapaloob sa Kodigo Penal or the Penal Code. Ayan. Ito ay uh, nakasaad dito yung um, karapatan ng mga kababaihan in terms of sexual harassment and other problems or issues. So, hinirang din ng bagong pahamalaan ang tatlong kababaihang ministro at apat na deputy ministers sa gabinete. Ibig sabihin, class, meron na silang ano, karapatan. Meron na silang pwesto sa government. Okay? Meron silang deputy minister and minister. Ayan. Ayan. So, ano-ano nga ba yung mga kilusan na umusbong sa Sri Lanka? Ayan. So, noong ang isa sa mga mahalagang samahan class na naitatang noong 1984 sa bansa na Sri Lanka ay ang Mother's front. So, ano kaya ang tinutukoy ng mother's front? So, ang mother's front class ay uh, bilang protesta sa pagkawala ng membro ng isang pamilya na inaresto at ikinulong ng isang at kinulong ng mga sundalo. Ibig sabihin ng mother's front, ito yung pagpuprotesta sa ano, sa pagkawala. mayroong isang member ng family na nawala dahil inaresto siya at kinulong siya ng mga sundalo. Okay? Samantala, um, ano naman kaya ang tinutukoy ng Sri Lanka's Women's NGO Forum? Okay? So, ang Sri Lanka's Women NGO Forum class ay okay, na binuo ng iba't ibang samahan ay naging aktibo sa pagtataguyod. Ito na ito po ay may kinalaman sa tinatawag nating politics. Makikipag-participate na yung mga kababaihan. Pwede na silang makilahok sa politika. Ayan, yun po yung tinutukoy ng Sri Lanka's Women's NGO Forum. The Non-Government Office. Okay, sa Pilipinas ang NGO is Non-Government Office. Okay, next. So, ngayon, class, um, at year of 1983, sumalakay ang mga militanteng gerilya. So pag sinabi natin gerilya, mga galaban. So, nakilala sa tawag na Liberation Tigers of Tamil Elam. So yung mga gerilya na sumalakay sa Sri Lanka ay tinatawag na Liberation Tigers of Tamil Elam. So, ang kanilang pagsalakay class ay nagtulot ng gera, civil or the civil war. Pag sinabi nating civil war, ito po yung pag-aaway ng mga tao sa loob ng isang bansa. So, itinatag ng LTTE ay Liberation Tigers of Tamil Eelam, o okay, itinatag ito upang maitatag ang isang malayang estado ng Tamil sa Sri Lanka. Okay, meron silang freedom. So, ang mga kaguluhan na tumagal noong 2009. So, imagine yung class, 2009 lang nag-stop okay, yung civil war ng Sri Lanka. Okay? So, no 1983, itinatag ng LTTE, ang tinatawag nating Women's Front of the Liberation Tigers. Ayan. So, maraming kababaihan ang sumapi rito, class. So, ano, um, dahil maraming kababaihan ang sumapi sa Women's Front of the Liberation Tigers, ayan, dito na simula, okay, naging aktibo lamang sa pagkalat ng mga propaganda, paggagamot ano ba yung gustong, ano ba yung isinasaad ng kilusan na to? Ayan, um, pagkalat daw ng propaganda, panggagamot, at paghahanap ng pondong financial defined financial matter. Okay, sa kalaunan, sila ay naging aktibo na rin sa pakikipagtigma. Ayan, yung mga kapabaihan, nakikipagtigma na rin sila katulad ng mga kalalakihan. So, bakit? Kasi para sa kanila, ang kapakanan ng bansa ang dapat daw manguna bago daw ang lahat. ayun ipinakita ng kababaihan sa kanilang pagsanib sa Liberation Tigers of Tamil Eelam na mm, ang pagsuway sa kapangyarihan ng mga kalalakihan. Ayan. So dahil sumabi sila sa sa uh, Liberation Tigers of Tamil Eelam, kinalaban na nila yung mga kalalakihan sa Sri Lanka. And then, Okay, so habang... Ang mga kababaihang Tamil ay nakikipagdigma upang palayain ang kanilang teritoryo. Ito ay nangangahulugan din ng pagpapalaya ng kanilang mga sarili sa anumang uri ng opresyon at hindi makatarungang pagkilos na nagdulot ng lipunan. Ayan. So yun po yung uh, mga kilusang pangkababaihan sa India. So ano naman kaya ibig sabihin ng Women for Peace? So alam niyo ba class na para sa mga kababaihang Sri Lankan, uh, ang naging implikasyon ng digmaang sibil, ayan. So digmaang sibil between uh, Liberation Tigers of Tamil Eelam and di kalalakihan ng Sri Lanka ay ang pagkakaroon ng panibagong direksyon sa isyo ng pangkababaihan. So, para sa mga kababaihan Sri Lankan or Tamil, mayroong magandang na idulot yung civil war na naganap sa Sri Lanka. And then, ang Women for Peace ay tinatag no October 1984 sa, okay, ay nagsilbing bantay ng militarisasyon ng Sri Lanka. Ibig sabihin, itong Women for Peace ay okay, para siyang naging blocking way upang magkaroon ulit ng militarisasyon. Pag sinabi kasi nating militarisasyon, ito po yung mga sundalo. Ayan. So, naging aktibo din sila sa iba't ibang uh, mga samahang nagtatanggol sa mga karapatang pantao at karapatang sibil. Okay? So, yun po yung mga naging um, kilusan na nabuo sa timog Asha. So, sana po mayroon po kayong naiintindihan. Mag-review po kayo ng maigi. Yan. So, ang mga kilos na to, ang mga samahan na to ay nakatulong sa kababaihan sa India, sa Pakistan, sa Sri Lanka upang ipabatid yung kanilang karapatan, yung kanilang boses upang magkaroon sila ng karapatan. Okay? Ano-ano ba yung mga gusto nilang magkaroon ng pantay? na karapatan sa mga kalalakihan and that is education economic ba, um politics kasi bakit gusto nilang magkaroon ng pwesto ang kababaihan sa lipunan sa pamahalaan okay so in that ends our lesson for today